good morning! Today we're going to a store where I buy my things and making my DIY together with my husband. See you later! Hey guys! Isasama ko kayo ngayon sa store kung saan ako bumibili ng materials ko for sa DIY ko kasi wala na akong mga bagay-bagay mga gamit, lalo na yung glue stick, wala na ako nun, so importante yon. So tumabas ako para bumili. Ayun, nandito na kami sa labas ng aming bahay. Ito sa labas, naghihintay kami ng Uber kasi mag-Uber kasi mura lang sa Uber. Ayun, see you later. Papasyal ko kayo. So, come on. We're going to the store where we buy my husband. So guys, dito na kami sa sa store kung saan ako namimili. Ayan, yun yung store. Mura lang yan dito. Ay, kung muna sa kanito. Tara, punta tayo doon. Guys, ayun, tapos na kaming magmili dito sa store na to. Ayun, maghintay kami ng sasakyan. Punta kaming mall. Tara, punta tayong mall. Ayan, punta kaming mall. Wala pang sasakyan. Mamaya i-haul ko yung yung mga pinamili ko para makita nyo. Sakyan taxi. Kakain kami doon. Kakain lang. Tingnan po niya i-ikuha ng voice. I-voice ko to. Hindi salita. Hindi ako masyado nakapamili doon kasi ang dami, ang ukay.
kalat. Kasi nag-aayos sila. Hindi ko makita yung mga gusto kong makita. Gamit. So, konti lang ang nabili. Pero ipapakita ko sa inyo mamaya. Yan, punta na kami. See you later. Yan, we're here in the mall. Mall. Incorrect ko, day. Incorrect ko sa kong sawa, day. Eh, mali daw akong pag-pronounce of mall. Dapat daw mall. Yan, we're here in Riyadh, Kauri. Okay. Pasok na po kami dyan. Mamaya ulit. Ito na kami. Yung guys, bakit kami yung mata ko, oh. Mata ng walang tulog. Yes, then. Tago siya, nahiya daw siya. Nahiya daw siya, guys. Magpakita sa inyo. Don't mind them. Nagtalikod, oh. Ay. Naano siya, nahiya siya. Guys, later ulit kasi nakakahiya mag-vlog. First time kong mag-vlog, guys, no? Pero nakakahiya pala akong mag-vlog. Hawa ka ng camera tapos magsalita. Ano daw? May nahanap akong unan. Hindi ko siya makita. Guys. Ay, saan na ba yun? Wala dito eh. Inaspan ko nandun sa kabila. Yung mukha na walang tulog. Wala dito. Wala dito yung unan. Tago tayo guys kasi bawal tayo makita. May mga kasama kasi dito ang kuhan. Kaya bawal makita yung mukha nila. Mukha ko lang titingnan, ha? So, wala na yung unan. Hindi ko na siya mabibili. Alam niyo ba yung unan na nilalagay dito? Sa lieg. Parang, ano nga yun? Neck pillow. Yeah. Siguro neck pillow yun. Ang puti-puti ng mukha ko. Diyos ko. Nangyari dito sa mukha ko. Ito, may nakita ako heart. Heart siya, pero yun. Siya pero it's heart shape is 9. Oh yes, bibili ako mamaya kasi mura na siya. 9 ano na lang, 9 real na lang. 9 real na lang. So later I buy
Hey guys, welcome back. Tapos na yung aming lunch. Tapos na. So, we're waiting na mag-open ang mga store kay sarado kay Sala. Salaman ngayon ang store. Anong oras na? It's 12:03 PM na dito Saudi time. Hey guys, welcome back. Nandito ako sa Max. And I see something. This one. And this is what we wear when we're going outside. May dumaang mumu sa baya. Sure. And this my little bag. I like this. Hey guys, we're in my own store. Nangako. My own store. Hey guys, we're going home. Napagod kami sa kakaikot lang. See you later. Mag-haul ako nung binili kong gamit sa aking DIY. And yun na. Tapos na yung aming pagmumole. Guys, see you later. Hey guys, ayun, nandito na po kami sa bahay at papakita ko po sa inyo kung ano yung aking binili doon sa store na mga gamit sa aking pag-DIY. Guys, ito. First items, yung spray paint. Ayun, di ko ipapakita yung ano niya kay baka maano tayo. Ma-CR tayo. Itong spray paint is ano lang siya, is 5.25 SR. Ayun. Mura lang din siya. Pag nandito ka sa Saudi, mura lang siya. Next is itong dalawang letter. Yan. M K J. Binili ko to kasi may regaluhan ako nito. So, ang isa nito is 315 SR. So, 3 pieces to 7 lang dalawa. Next items is itong popsicle stick. Ayun. 4 SR lang to guys. Mura lang siya. Next is itong ribbon. Yan. Itong dalawang ribbon. Yan. Kung may kulay. Tag 3 real lang yung isang nito. Bundle ba tawag ito? 3 real lang po siya. Ayan. Next item is itong ilalagyan ng ano pag magpe-paint ka. Di ko alam kung anong tawag dito. Kasi wala akong ganito. Pag nag-paint ako, nasasayang. Tapos, wala akong lagayan. So, nakabili na din ako. So, it's 2.10 siya. SR lang siya. So, ayun. Next item is itong beads. Itong beads na pang-design. Kung lang to siya. Is 2 real. Next item is this. Ito, mga pom-poms na liliit. Ayan. 4 real lang ito. Mura lang siya. Next, itong mga dito ba nito? Pang-design siya. Pang-design. Ayan, pang-design. Isang heart. Design. At isang parang mga botones. 3 real din po ang isa. Next, ang pinaka-important is DIY is yung itong glue stick. Yun. Di ko alam kung ilang pieces to kasi. Pero 12 real lang siya. I think
90 pieces ito to. Kasi yung 60 pieces niya is 6 real. So, I think 90 pieces to. So, this is 12 real. And the last one is itong adhesive paper. Ayun. Ito yung ginagamit ko pang cover sa mga DIY ko. Ito. Kasi easy lang siya, sticky. Ayan. Ito. At price ito is 12 real. Ayan. Right guys, ayun lang po. Yun lang yung nabili ko doon sa isang store. Kasi hindi ako makapili kasi ang kalat kasi nag-aayos sila. So, I hope guys na gandahan kayo sa mga bibili ko. Ayan. Guys, thank you sa panonood sa aking video. Huwag mo kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button and like and share na din po. Maraming salamat. I-end ko na po yung aking vlog. Bye-bye! See you in my next video.